Good morning mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo ng Olanggo. So kung bago ka pa sa channel na ito, please don't forget to like, share, comment at subscribe. So kung ready ka na, tara, let's go! So mga karasta, paahon na kami ng Mactan Bridge, yung second bridge. Bali, kasama ko si Brits, si Brad Gugoy, tsaka si Wayne. Tapos si Panis, tsaka si Sarabusing. Ando na, mag-iintay lang sa Mactan banda. Sa may Newtown, Mactan. So, ahon muna tayo mga karasta. Nagkita pala kami ni Fritz alas 6 ng umaga doon sa may Santo Rosario. Tapos sinintay namin si Brad Gugoy tsaka si Wayne kasi galing pa sila ng Minglanilla. So nung nakumpleto na kami, pumadyak na kami papuntang Imus, Mabolo, Mandawi, at nung nasa Magikay Mandawi na kami, lumiko kami sa kanan papuntang New Bridge. Sarap din dumaan dito sa tulay sa second bridge kasi maganda yung view. Makita mo yung dagat side by side. Tapos makita mo yung first bridge at yung CCLEX. Tapos safety talaga siya kasi may bike lane siya. Yano Raman. So, pahinga muna dito sa tuktok ng tulay. Si Brits, Gugoy, si Wayne. So mga karasta, pagbaba namin ng bridge, diretso na kami ng pantalan ng para sa Olanggo. Sakay kami ng barge. Tapos doon na naghihintay sila Sarabusing tsaka si Panis. Lagi ang inangin good. So sa puntong ito, nagkita-kita na kami lahat. Andyan na si Sarabosing tsaka si Panis. So dumiretso na kami ng pantalan. Balik. Tapos yung bayad pala ng barge is 30 per head. So kumuha na kami ng back and forth na biyahe. Bato, blaking ano. Kiber ba? Kiber. So pagkadating ng barge, pumila kami agad kasi maraming tao ang pasahero ngayong araw. Tapos yung biyahe namin medyo maalon. Ang lalaki ng alon. Nabasa yung mga bike namin. Kaya pag nag-brake, tumutunog siya. Pero sa awa ng Diyos, nakarating naman. Butang deh. Tapi nanti tuhod ni Uncle.
Murag hubog ka na. Basta loading. Mauna ka na. Tagak. Ayan, dumating na kami sa Olango, sa isla ng Olango. Ang ganda pala dito. Pagbungad mo pa lang, ang ganda ng view. Tapos friendly pa yung mga tao. Tinulungan kami sa pagkuha ng aming bike at binaba nila sa may pantalan. Lagi nagkasabay na gitsaon. Kapila ka kung ana hagad. So pumadyak kami papuntang kanto at naisipan namin na kumain muna ng almusal kasi gutom na kami. So naghanap muna kami ng Ine ra gid. restaurant o karinderya na makakainan. At nakakita nga kami ng kainan. Pumunta kami dito sa Food Park by Triponias. Ayos dito yung ambience. Tapos ihaw-ihaw yung style nila. Bali mga barbecue. Kompleto. Kaya kung gusto nyo kumain dito, recommended namin to. Masarap yung pagkain nila. Tapos kailangan talaga natin to para sa whole day na padyakan. Kaya tara na. Kainan na. So mga karasta, papunta na kami ng bird sanctuary, no? Tapos namin kumain, pumunta kami ng bahay ng pinsan ko, saglit nagpakita lang. So bird sanctuary yung next stop namin.
ikaw ay panis.